Hi, beautiful viewers! So, now I'm back again. So, this is my part 2 for opening my second parcel. So, ayan. Diba sabi ko sa inyo noon for my first video, meron pa akong inaabangan ng 3. Ito, ang laki. Oh. Ito yung Christmas tree, malaki. Ayan. Tapos, ito yung mga kalamuti. Ito pa yung punda ng pillow. Okay? So, tara. Open na natin. So, first, saan yung gunting? Ayan. Unahin natin itong kalamuti. Okay. So, ayan, for second parcel. Mas okay yung isang red. But anyway, just for Christmas. And then the Christmas pillow. So, ayan. Konsensya. Terno nung kurtina. 1 and 2. Okay lang naman sa price niya, no? So, ayan ang ating second parcel. So, ating third parcel. Open na natin! Kailangan natin i-open. Saan ba? Ay, hindi ganun talaga siya. Kailangan natin hatakin. Baka mapuks. Uy! Wow! Amazing! What? Isa. Taddy! Meron pa.
Dalawa. Bye, ayan. Tatlo pala. Ano ba? Ano pa? Oh, yung kanyang paa. Ano ba? Ayan, wala na. Okay, done. It's done. So, ayan, beautiful viewers. Ito yung ating Christmas tree. I-assemble natin to. Tapos gagawaan din natin to ng video kung paano natin i-assemble. Okay. So, samahan nyo uli ako sa pagde-decorate ko na itong aming Christmas tree. Pasko na, Pasko na. And maraming salamat at sinamahan nyo ko sa pag-unbox ko ng parcel. So, ayan. Sa mga nag-subscribe po muli, maraming salamat. At sa mga hindi pa, please, paki-like and share naman po. And paki-subscribe na rin. And paki-click na rin po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga video na aking i-upload. So, ayan po, beautiful viewers. Muli, maraming salamat. God bless all. Bye-bye.